ilalagay ko sa YouTube. Yung mga recorded games. Ay, yun na lang sa Facebook mamaya. Sabihin niyo na lang po yung Jay Lapitan lang, pangalan ko lang. Yun lang yung pangalan ko sa YouTube. Para ano, meron kayong memories ng mga laban. yung ano rin po siya, nagpo-poster po ng ano, para tinitignan namin yung ano. Oh, strategy yun. Sabi ko nga sa kapatid mo kaya sabi ko. Okay lang matawag. Basta ina-analyze mo. Kaya nga sabi ko na sorry siya ng sorry sabi ko. Huwag mo pa sorry. Pag nagkamali ka, i-analyze mo tapos adjust mo pa rin. Wait, time out, time out! I-record mo yan. Ah, message. Mamaya mas maliwanag ako. Ay, isa yung mix ka ng laban mo yung na-record ko. Opo, okay. Hindi ko na-record lahat. Dinidivide ko. Okay lang po. Tapos syempre yung sa laban ko, full ka ng video yan. Kaya na pumapalo ka, saan? Tama na lakas ng palo.
Nakaroon 26. Oo, nag-guess. Hinapo lang sa akin. Hinapo lang sa akin. Kaya mister, ako yung person. May chance na kayo. Nasa inyo na bandit. Sino nanalo? O, sino? Sir, yaman yung laban tao. Yung kanya po, maraka po dos na eh. Wala pang talo? Kanting na nito? Ay, pala na yaman. Bigyan kayo ko. Utraliya po niya. Mama Win.
ano? Kampi pala natin yun. Kaya? Ay, wala. Diyan, para may ano. Makikita natin yung score. Grabe ka na. Gusto ko yung tawag, ha? Wow! Sino lamang dito? Sino lamang dito?
Sorry, madam. Sorry. Watch ko na sila. Alam mo naman ikaw. Sarap. Lumabas ang ano ng partner ng palo niya. Hindi na. Mahina pa siya sa akin. Tapos tulupit siya. First shot, ang ganda mo, no? Sabi yan, natakat niya. Ito na po yung ano ko lang. Ito po muna ako. Sige, sir. Ako biyang tapak. Yes! Woo! Five zero. Oh, 6-0. 6-0, 5-0. Sino yung namin? Lakas niyan, no? Match na? Umabot lang kami. Umabot lang kami sa second set. Although yung first set, Parang kanina yung sa amin. second set, lumamang sila ng habol. Una sila nag-ipin eh. Caleb! Philip! Manaro, last. Manaro. Yes! Manaro rin. Ubus yung power. Ako ba itong cellphone? Hindi mo kayo. Nasaan lang? Nasa? Ha? Hindi ako matulog muna. Hindi ka nag Uy! Wow! Yeah! Ay, saan ba ako? Tayo! Tayo dito. Uy! Galing naman! Yan yan! Ano partner? Tama, hindi ka doon, ha?
Hall. Eh, nahanap ko yan. Nakano ba yan? Hindi. Wala naman. Naka-record. Naka-record ito. Wala naman naglalaro. Oh, hindi yata naka-record. Naka-record. Hoy! Vika, punta dito. May palalaban nito, ba't di nyo sinabi sa akin? Ah, naka-record. Nice one. Okay, stop natin para ano.